Good day guys and welcome to another episode of Riding in Tandem. With me, RM. And me, Elaine. At sa episode na to, ang i-review naman natin ay ang 2020 Kia Grand Carnival 2.2 EX 80 7-seater. Ano, ready ka na? Oo naman, tara na! Pero bago tayo magsimula, magpasalamat muna tayo sa mga katandem natin sa Kia Mandaluyong. Especially kay Ma'am Karen. Shoutout sa inyo, Ma'am. At ngayon, nandito sa atin si Sir Julius. Hello mga katandem, ako nga po pala si Julius Carlos, Sales Consultant ng Kia Mandaluyong. Come visit us at Unit 5, 833 Sheridan Street, Greenfield District, Mandaluyong City. Mga katandem, hihintayin ko po ang inyong pagbisita sa Kia Mandaluyong. Kita-kits mga katandem! Kung interesado naman kayong kumuha ng kahit anong Kia na sasakyan, I-visit nyo lang yung website namin, www.rit-ridingintandem.com. Maglalagay na lang kami ng link sa description sa baba. ito ang website ng RIT Riding in Tandem. Kung gusto nyong kumuha ng sasakyan, i-click nyo lang to, tapos i-click nyo to. Ang makina nito ay 2.2 liter inline 4 cylinders double overhead cam common rail direct injection EVGT diesel engine. May maximum output ito na 200 PS at 3,800 RPM at may maximum torque naman na 441 Newton meters at 1,750 to 2,750 RPM. Ang transmission nito ay 8-speed automatic with Shiftronic. Nakakita ka na ba ng gwapong van? Yung tipong pagdala mo, sure akong bigati ng dating mo. Sa harap, VIP ang datingan. Yayamanin ang forma. Ang ganda ng execution ng shape and flow ng lines. Lahat nagsimula sa grill, papuntang hood, papuntang ilaw at papuntang bumper. Nag-jive lahat ng lines. Halogen projector ang headlamps at ang fog lamps. Halogen din ang turning signal light at ang high beam. LED naman ang daytime running lights. Naglagay din sila ng silver line accent sa ibabaw. Bar type ang grille na may tiger nose silver garnish. Signature look to ng Kia. May interesting design pa sa bumper. May luxurious tribal design across fog lamp to fog lamp. Idagdag pa natin dyan, may 4 na parking sensors. Sa side, dito nila hindi mapagkakailan na van talaga to. Giveaway yung haba niya at yung rails ng sliding doors. Sophisticated ang dating, simple lang na malinis. Naitago din niya ang boxy design ng vans. Malaki din ang greenhouse. May floating roof design din sa likod. Hindi lang halata kasi itim to. Body color ang door handles at may turning signal light sa side mirrors. 180mm ang minimum ground clearance. Sa gulong naman, tribal flower ang design ng mags. Ang size naman nito, 235/60 R18. Ang highlight dito, one touch lang para buksan ang pinto. Wow! One touch lang din para isara yung pinto. Wow! Hanggang likod, bilugan pa rin ang shape niya. Hindi mukhang kahon kasi may curves siya. Bagay din ang shape ng taillights, hindi kwadrado. Andito ang LED park lights, ang brake lights, reverse lights at signal lights. Shark fin ang antena, may third brake light sa spoiler, may defogger, wiper at reverse camera. Ang pinaka-bling naman dito ay itong chrome garnish sa gitna. Sa bumper naman, may matte protector dito para iwas gas-gas pag maglalagay ka ng gamit sa sasakyan. May 4 na rear parking sensors, magkabilaan may reflectors at may diffuser sa ilalim. Kung gusto nyo ng mga masinsinang car reviews, mag-subscribe na kayo sa channel namin. Marami kami niyan. Kung meron din kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin o kaya sasakyan na gusto nyo ipa-review, mag-comment lang kayo ha. Gusto nyo nang makita loob, no? Teka lang, tingnan nyo muna to. Ito ang susi ng Grand Carnival, di ba? Susi pa lang, ulam na.
Ang plastic niya textured. Bakal-bakal ang mga pindutan. Meron siyang lock button, unlock button, automatic pambukas ng pintuan sa left side at right side, at meron din siyang automatic pambukas ng tailgate. Sa likod, tuloy pa rin ang ating textured plastic, may malaking logo ng Kia, tapos itong ilalim na part, bakal. Ito yung ating physical key. Yan. Pero bago yan, check nyo rin yung website namin, www.rit-ridingintandem.com. Okay? O, ito na. Oh my goodness! Pares ba tayo ng reaksyon? Sige nga, comment below. Ngayon, bago tayo mag-space test, ang adjustment ng manibela niya, tilt and telescopic. Ang upuan naman niya, napa-forward, na-atras, nare-recline, may seat height adjustment, at meron din siyang lumbar adjustment. Sa inyo mga hindi nakakaalam ng lumbar, yung lumbar area na yan yung lower spine natin. Yung likod natin, sa gitna ng diaphragm tsaka ng sacrum. Yun yung ina-adjust ng lumbar adjustment. Oh, dagdag kaalaman yan ha. Sa space test naman natin, yung tuhod ko kasyang-kasya. Ang headroom natin, almost isang dangkal. Ngayon, tignan natin sa likod kung gaano kalaki ang space. Sorry na, natutuwa talaga ako dito eh. Dito sa second row seats, ang tuhod ko napakaluwag. Meron siyang isa, dalawa, at konti pang sobra. Sa headroom naman natin, medyo lumiit siya ng konti kaysa sa unahan, pero konting-konti lang. Kasyang-kasya pa rin ako. 5'8 ako ha. Ang upuan natin, hindi lang basta-bastang upuan. May adjustment din to, na-abante, na-atras, at nire-recline din. Tingnan naman natin ngayon sa third row seats. Pag pupunta ka naman sa third row seats, may dalawang option ka para pumunta doon. Pwedeng pumasok ka, tas dito ka sa gitna, papunta sa likod. Or, pwede rin dito, itupi mo yung second row seats. Ganito lang, madali. Yun, pasok na. Dito sa third row seats, itong second row natin, naka-adjust siya ng maximum patalikod. Tignan nyo, kasyang-kasya ako. May room to spare pa yung tuhod ko. Ang headroom naman natin, medyo lumiit ng konti, pero 5'8", kasyang-kasya pa rin. Ngayon i-check lang natin yung second row seats, ilalagay ko siya dun sa komportable ako. Tapos tingnan natin kung anong mangyayari sa space dito sa third row. Wait. Komportable na yung position ko nito sa second row. At tingnan nyo kung anong nangyari dito. Grabe, kasya na yung isang fist ko dito. Komportable na ako sa space. At idadagdag ko lang, nare-recline pa tong upuan. Kaya kung gusto mong mag-relax, halos pwede ka nang humiga dito. Oh, pwede? Check naman natin yung trunk kung ano meron sa likod. Wow! Magic! Dagdagan pa natin ng isang magic yan. Wow! Magic! Yung G-test natin nilamon sa ilalim, napakalaki talaga ng space dito. Ito yung mga space na hindi mo makikita sa SUV, pero dito, easy-easy, napakarami mong malalagay. Idagdag mo pa ito, itutupi lang natin to, more space pa ulit. Pakita ko lang sa inyo. Grabe, ang laki na ng space niya. Tapos nakita mo, yung upuan from dito, napunta siya dito sa ilalim. Kaya naging flat siya, napakalaki ng space niya.
Washing machine mo, kasyang-kasya dito. Pero kung kulang pa yung space mo, eto pa, isa pa. Teka lang. Daig na ang space ng pickup mo dito. Promise, tingnan mo. It's Calico time! Dito sa loob, simple, luxurious, at very elegant ang datingan. Kapareho sa labas. Hindi lang feel ha, pati yung touch. Iisa-isahin natin. Sa ibabaw, meron tayong sunroof, moonroof dito sa unahan. May hiwalay pa dun sa likod. Ang visors naman natin, pareho siyang may salamin. At pareho ring may ilaw at puti pa. Idagdag mo pa ulit. Meron din siyang extension sa bandang gitna, pareho. Sa bandang unahan ng ceiling, nandito yung mga iba-ibang pindutan natin. It's Calico heaven in here. Yung power doors natin, kung gusto mong i-on or i-off, nandito yung switch niya. Yung automatic na open and close ng tailgate natin, nandito rin yung pindutan. Yung dalawang sliding doors natin sa likod, nandito rin ang pindutan ng automatic open and close niya. Left tsaka right. Yung sunroof natin sa unahan at sunroof natin sa likod, ito rin yung pindutan niya ng bukasan at sarahan. Meron din siyang controls ng ilaw at ng door na ilaw. Sa bandang unahan, ito naman yung usual na nilalagyan ng shades. Pero dito, salamin to para makita mo kung ano nangyayari dun sa likod. At kung may kausap ka, makikita mo rin sila dito. Ang rear view mirror natin, auto dimming, wala nang switch pa dito. Oh. Ang sidings natin, puno ng mga soft touch materials. Sa ibabaw, soft touch. Sa bandang baba, leather naman na padded. Sa siko mo, padded din na leather. Ang mga controls natin, meron siyang mga chrome. Pag pinindot mo, solid din ang mga pindutan. Power folding din yung side mirrors natin. Ang adjustment ng side mirrors, power din. Unlock tsaka lock button niya, nandito rin. Ang hawakan naman natin ng pintuan, meron siyang shiny plastic na laminate na bagay naman sa interior. Sa bandang baba nito, merong compartment na maliit. Tapos sa baba mo ulit, meron siyang malaking compartment at may bottle holder pa. Ang manibela naman natin, leather wrap. Tapos mapapansin nyo talaga yung mga stitchings niya. Makakapal yung mga stitch, hindi siya maninipis. Ayan, oh. At saka solidong-solido, dikit-dikit yung tahi. Sa kabuuan ng manibela, simple lang tignan. Meron lang siyang piano black finish sa ilalim. Sa left side, ito yung controls natin ng infotainment system. Sa right side naman, ito yung ating cruise control at instrument cluster controls. Yung mga stocks natin sa likod ng manibela, ang ganda ng shape niya, ang sarap hawakan. Yung texture niya, rough na dumidikit yung daliri mo. Tapos, nandito na rin, meron tayong automatic headlights. Sa bandang left side naman ng manibela natin, nandito yung adjustment ng ilaw ng instrument cluster natin. Nandito rin yung traction control at nandito na rin yung easy reach natin na pambukas ng gas cover. Ang instrument cluster naman natin, tuloy-tuloy pa rin dito yung simple elegant design. Meron lang siyang dalawang chrome na bilog, left side tachometer natin, right side yung speedometer natin at saka yung fuel gauge. Sa bandang gitna, meron tayong screen dito. So makikita mo yung kotse mo dito, kung aling pintuan yung nakabukas at yung kabuuan ng kotse mo. Ang dashboard naman natin, ito, napakalakas ng dating pero simpleng-simple lang siya. Puro soft touch material dito sa ibabaw, sa unahan. Etong baba, yung beige na color, medyo ito hard ng konti. Sa bandang gitna ng ating dashboard, nandito lahat ng controls natin at infotainment system. Ang nagustuhan ko dito, medyo naka-driver-centric siya. Medyo hindi siya nasa gitna, medyo naka-left ng konti. So, mas maganda to sa driver. Ang infotainment system natin, 8 inches siya. Meron siyang hands-free Bluetooth function, meron siyang Apple CarPlay, meron siyang Android Auto. So, kumpleto sekados tayo dito. Napapaligiran din siya ng piano black finish. Yung engine start-stop button natin, nandito na rin. Ayan, ang ganda. Meron pa siyang chrome na nakapaligid. Sa bandang baba, ito yung mga controls natin ng infotainment system. Pero kahit may mga controls tayo ng infotainment system dito, touchscreen pa rin yung infotainment system natin. Kaya kung gusto mong pindutin dito, pwede. Gusto mong pindutin dito, pwede. At saka may mga rotary dials din siya ng mga volume at saka ng tuning. Ang aircon naman natin, dual climate control siya. Makikita mo yung temperature niya dito na sa screen natin. Ang adjustment niya, ito, meron sa left side at right side. Additional controls din ng aircon natin, nandito rin sa bandang baba. Napapaligiran din siya ng piano black finish at meron din siyang mga chrome inserts na ang ganda-gandang tignan.
Sa bandang baba ulit, meron tayong compartment dito. Pwedeng lalagyan ng cellphone, saktong-sakto. Nandito na kasi yung auxiliary natin, yung USB natin, at may power supply kung gusto mong mag-charge. Pwede na dito. Ang shifter natin, ito, malapad, saktong-sakto sa palm ko. Pati yung pindutan niya, ang ganda ng feel. Pati yung leather niya, ang sarap oh. Shift lock natin, nasa pinakaibabaw. Park, reverse, neutral, drive, at saka sequential, meron din siya. Sa baba naman ng shifter natin, meron dito active eco. So meron siyang eco mode, tsaka meron siyang normal mode. Pwede mo rin patayin yung mga parking sensors natin, nandito yung switch niya. Sa right side naman, napapaligiran ng shiny chrome bits ang ating dalawang cup holders. Meron din siyang additional compartment dito, pwede mo rin lagyan ng cellphone. Yung armrest niya, napakalaki, leather at malambot din siya. Buksan natin. Yun oh. Meron siyang lalagyan ng shades dito sa bandang taas, sa likod. Natatanggal din to. Sa bandang ilalim, meron siyang USB at saka additional power supply pa kung kakailanganin mo. Ang space niya, napakalaki. Pwede tayong maglagay ng stuffed toy dito sa loob. Sa bandang right side naman ng dashboard natin, meron tayong dalawang compartment. Yung bandang ibabaw niya, ito, meron siyang bag para pag na-flatan ka, pwede mo nang i-load yung flat na gulong mo dito sa loob at hindi marurumihan yung interior mo. Galing, di ba? Yung baba naman niya, yun naman yung ordinary glove box natin. Na syempre, pwede mong ilagay yung mga important documents mo o tissue o bahala ka na kung ano gusto mong ilagay. Ang upuan naman natin, napaka-komportable, malambot, supportive, para na siyang couch level na nakaporma sa katawan. Ang sarap siguro ito yung iwi, no? Request kaya natin, iwi natin. Grabe, napakaraming laruan dito. Simula sa first row, ngayon dito naman sa second row. Syempre, meron tayong sunroof. Sa gitna, meron tayong ilaw, dalawa, left and right side. Andito rin yung switch natin kung gusto mong isara o ibukas tong sunroof na to. Meron tayong dalawang aircon vents. Sa right side, nandun yung controls natin ng aircon. Automatic climate control din dito. Ma-adjust mo rin pati fan speed. Sa mga likod ng upuan, meron siyang lalagyan at merong sabitan sa right side. Ang pintuan natin, ito yung special. Kasi meron siyang mga blinds. Ito, para hindi ka mainitan. Usually din, pagka mga sliding doors, wala na yung bintana. Usually fixed na yan or sliding din eh. Pero dito, mabubuksan mo pa rin yung salamin. Ito, may switch tayo. Sa pagbukas naman ng pinto, dalawa yung option mo. Pwedeng ibukas mo dito, one touch, tak, bubukas na siya. At may isa pang option, pindutin mo lang dito sa bandang unahan. Ayun oh, easier. Pangsara naman. Ito naman yung ating additional bottle holder sa pintuan. Compartment, meron din siya. At ang favorite na feature ko dito sa second row seats, dalawang captain's chair. Ang sarap talagang umupo dito. May armrest ka na, right and left side. Saktong-sakto rin yung katawan ko. Maganda yung legroom, slouch proof. Ay, napaka-komportable. Sa bandang gitna natin, meron pa tayong dalawang cup holders dito. Sa bandang baba, additional compartments, USB na power supply. Sa baba, closed compartment pang isa pa. At may isa pang kakaibang feature dito. Nakita nyo kanina siguro yung trunk natin, walang spare tire. Ang switch niya, yung babaan, nandito sa ilalim ng carpet sa right side. Yung gulong natin, doon din sa right side ng sasakyan siya bababa. Naisip nga lang namin, sa dinami-dami ng mga automatic power doors dito, paano kaya kung naipit yung kamay? Ngayon, ito feature natin ngayon, ang ating resident daredevil ng RIT, si Edward. Testingin niya kung may ipit yung kamay niya. Ready ka na ba, Daredevil Edward? Game! Sakit? Okay, hindi daw masakit. Dito sa third row seats naman, meron tayong dalawang aircon vent sa ibabaw. Meron din tayong kapitan sa magkabilang gilid at pareho rin silang may ilaw. Sa bintana natin, meron tayong mga window shades. Sa sidings naman natin, meron tayong compartment sa unahan, tapos meron tayong dalawang cup holders. Sa gitna naman natin, meron tayong seatbelt para sa third passenger. Usable na usable talaga tong third row seats dito. Pwede! Dito sa likod, maaabot mo pa rin yung ilaw niya. Ang tools natin, ang lalagyanan, nandito sa left side. Sa right side naman, nandito yung ating power supply. At ito na nga sa gitna, ang ating napakalalim na space. Sorry na, natutuwa talaga ako sa mga automatic na pintuan eh.
Ngayon tapos na tayo sa exterior tsaka interior review. Syempre, test drive naman tayo. Ano, game? Game na! Let's go! O nga pala, sa inyong hindi nakakaalam, ang handbrake nito ay foot brake. So, yun nga, wala siyang handbrake dito, nasa paa. Let's go! Okay, first test tayo. Steering. Let's go. Let's turn left. Ang steering niya, hindi siya super soft, pero malambot siya, may konting heft lang siya. Saucy feel siya. Kumbaga, may ramdam kang tibay. Parang ganon. Hindi siya matigas, pero ramdam mong matibay. Yun. Suspension naman natin, kanina tinry namin kasi to, 3 tao lang kami. Ngayon, 5 kaming nakasakay. So, kanina natuwa na ako sa suspension natin, lalo na sa mga butas sa sahig. Yung mga potholes, kinain niya. Ngayon naman, try ulit natin sa pothole. Ito. Uneven asphalto. Wala. Yung uneven na asphalto, wala. Kayang-kayang kainin ng suspension niya. Ito, butas. O, diba? Kahit butas sa kalsada, okay lang. Carry butas. Komportable ng suspension niya. Napakasarap nito pag ni-long drive mo. Hindi matatagtag yung katawan mo. Ayos na ayos. Ito naman yung next question kasi dito eh. Ang laki ng katawan niya. 'Di ba? Sobrang laki, mahaba, malapad. Pero ang makina niya, 2.2 liter lang. Electronic variable geometry turbo yung gamit niya. So, syempre, 2.2, matulin ba yan? Eh di, subukan natin. Ang transmission nga pala nito, 8-speed automatic ha. So, kung mabigat yung dala mo, mas madadalian siyang maghanap ng tamang gear sa pag-andar mo. Habang traffic at hindi naman tayo makaarangkada, ang feel ng transmission niya, wala. Hindi ko alam kung nagpapalit siya o ano, pero wala. Sa normal driving. Mamaya, pag tinulinan natin ng konti, tingnan natin. At dahil nauna na naman ang traffic sa atin, ito, pothole pa ulit, oh. Yun, oh. Bahagya lang, May pothole ba? bahagya lang na daanan. Oh, wala. Yung butas sa kalsada, wala. O yan, medyo lumalayo na sila. Try natin bumanat ng konti ngayon. Yun, oh, may batak talaga, oh. Oh. Saglit lang yun, oh. Almost 90 kilometers per hour kaagad. So yan, siguro naman nasagot na yung katanungan nyo. 2.2 liter engine lang na nakaturbo, pero napakatulin. 5 kaming nakasakay, kayang-kaya niyang dalhin. Ngayon naman try natin yung preno. So yan, malakas yung preno niya kahit mabigat yung katawan na. Alam mo naman kasi sa sobrang laki niya, mabigat talaga katawan nito. Pero ramdam na ramdam mo yung preno niya, may kagat. Ayan, oo. Initial bite niya meron na, pero hindi pumapako. Yun ang ano dito, importante kasi yung iba, di ba, ang lakas ng preno, kaso pag tinapakan mo, pumapako, napapaganyan ka. Ito, makontrol mo lang, ayan, oh. Ang lakas talaga ng kapit niya, pero walang pako. Hindi pumapako yung preno. Ngayon, try naman natin yung manual mode. Swabing-swabe yung shifting niya. Merong konting slight na delay lang, pero ang ganda. Tapos, try ko yung downshift niya. Ayun. Ramdam mo rin naman yung engine braking niya, pero hindi masyadong malakas. Pero mararamdaman mo. So no problem tayo dito sa manual mode niya. Ang kulit eh. Van, pero binabaon ako sa upuan eh. Kala mo hindi ba, no? Ang kulit, ang lakas. 2.2 liters, pero ang lakas. Tapos yung space kasi niya, dahil nga ang laki-laki, ayan o, ang luwag ko dito. Yung siko ko, walang tama dito. Yung kahit yung katabi ko, kahit yung siko niya ilagay niya sa armrest, hindi kami magtatamaan kasi ang luwag. Lalo na kami dito, may space pa kami sa gitna. Oo, may space pa sila dun sa gitna. Ba, effective na effective pang social distancing dito. Teka, nakita ko, ngayon ko lang nakita ha. Naka-eco mode pa pala tayo nung sa bilis na yon ha. I-try nga natin yung normal mode. Eto, normal. Eco pa yun, ah. Eco mode lang yun, tapos bumabound tayo sa ano, upuan. Napapatingala ka ng gano'n, eco mode. Nakita ko eco. Eto, normal mode. Sa isa pang napansin ko dito kanina, yung mga dinadaanan namin dun sa subdivision, napapatitig. Grabe. Alam nyo yung feeling nito, nung naka-normal mode,
Parang hindi van yung dala mo. Parang crossover yung tulin. Galing. Han, Ah, baka naman. minsan lang yung magbaka naman. So, ramdam mo, ito naman, paahon tayo. Wala, parang parang patag yung sahig. Hindi mo ramdam yung ahon, walang hirap yung makina. Tsaka isa pa yon, yung engine noise natin dito. Kasi alam niyo naman, di ba, pag diesel, maingay yung makina. Dito, ang ganda ng insulation niya dun sa makina. Sinilip ko rin kasi kanina, may mga nakakapit na mga padding dun sa pader niya na mga makakapal at marami. Kaya ngayon, ramdam na ramdam mo, yung engine, hindi mo naririnig. Konting-konti lang, pero negligible. Kahit nga yung road noise hindi ganun kaingay. Oo. Rinig mo pero hindi ganun kaingay. Basta maganda yung NVH niya. Okay. Okay lang bang sabihin to, pero yung feel ng magdadrive ka ng SUV, tas yung feel na nagdadrive ko ngayon, ito, sobrang ganda ng feel ngayon kasi mas manageable siya. Parang mas safe yung feeling kaysa sa SUV kasi medyo mababa din siya eh. Tsaka mas maluwag. Oo, maluwag. Alam mo yan? Oo. Mas maluwag kasi Presyong SUV rin naman siya ng mga top of the line. Pero yung amenities nito, yung real estate mo dito, napakalaki kasi. So para sa akin siguro, kung kunwari in the market ka sa top of the line na SUV, pero ang kailangan mo space, kailangan mo talagang i-check to. Kasi sulit to sa presyo. Ngayon, itatry naman natin ng U-turn. Tingnan natin kung makakapasok tayo. Okay, let's go. sumabay ka, dali. Teka, baka kasi kapusin siya eh. Di yan, pasok na siya. Ano siya? Pasok na siya. Okay, good. Isa, dalawa, ay putik. Hindi ito yun, yung isang sasakyan. Dalawat kalahati. So, expected na natin, napakalaking sasakyan ito. So, yun nga. U-turn natin, 2 kalahati, pero wala akong kabig nun sa right bago mag-U-turn ha. As in, yung pantay lang sa linya yon. Siguro kung may kabig ka, lilit ng konti, pero most probably, lampas 2 lane pa rin yung kakainin mo. Ang warranty nga pala ng Kia ngayon ay 5 years or 160,000 kilometers, whichever comes first. Ang maintenance naman natin dito, every 5,000 kilometers or every 6 months, whichever comes first. Ang fuel economy natin naman ay nasa 12 to 15 kilometers per liter daw, according sa manufacturer. Pero syempre, depende rin yan sa driving habits, tsaka condition, road condition. So, pero mga ganon, not bad. Sa laki ng sasakyan na to, pwede. Napakatipid. Baka hindi nyo rin narinig kanina, diesel to mga pare ha, diesel. At ngayon tapos na ako mag-test drive. Tingnan naman natin kung anong masasabi ni Elaine. Let's go! Okay, it's my turn. Okay, let's go! Ay, sarap di driver. Bossing na bossing feel ko dito. Captain's chair oh. Okay, bahala ka na dyan ha. Okay. Sarap. Okay, so totoo nga na may konting heft yung manibela niya, pero nothing naman na hindi kayang i-handle ng mga babae. Hindi siya sobrang bigat. Mas mabigat pa rin yung ibang na-drive ko. Pag inuumpisahan mo lang siyang i-turn, dun lang siya may heft na pakiramdam. Pero pag na-turn mo na parang nagiging smooth na rin. Pero hindi siya mabigat ha. Hindi siya mabigat, kaya siya. May heft. Malaking sasakyan din kasi siya, kaya expect mo na may konting heft din yung manibela. 'Di ba? Para sa akin yan yung saucy feel kasi alam mong matibay yung feel eh. Ganun. Oo. Malambot na matibay yung feel. At saka ang dali niyang iliko sa mga kanto-kanto. Hindi siya mahirap tansyahin. Kahit na malapad siya at saka mahaba, hindi siya mahirap tansyahin. Kumpara doon sa pickup natin, parang mas madali pa to, no? Mas hindi mo pa ikukuha, hindi mo pa ikakabig to eh. Hindi mo pa masyado ikakabig. Yung yung pickup natin, parang dapat kabig na kabig ka eh. 3 ikot eh, bago ka lumiko eh. Kaya Ang sarap dito, halos nakahiga na ako, seryoso. Aha. Pag iting sasakyan mo, ayoko nang magmaneho. Parang ang ginawa to para sa mga may driver. Kasi lahat ng controls dito sa driver side eh. 'Di ba? Abot kamay. Miss Driver, pabuksan niya yung pinto. Aray mo dyan. Sa ang ganda kasi kanina, pinag-drive ko naman si Elaine. So, syempre, automatic yung pintuan, di ba?
So, pinabili ko kasi siya ng merienda namin. So, binuksan ko yung pinto. O, di lumabas siya. Ngayon, nung susunduin ko na siya, binuksan ko yung pinto. Nang walang tao dito sa likod, nagulat yung mga nandun sa gilid. Uy, bumukas yung pinto ang kusa. Para ka may taga-bukas ng pinto eh, no? Ang kulit eh. Tuwa rin ako eh. Baka naman. Feeling ko parang isa lang yung kulang nito eh para sa akin. Ano? Auto hold function. Para pag traffic, 'di ba? Yun na lang yung nawala eh. Pero lahat okay na eh. Hindi naman ikaw yung magdadrive eh. Sa bagay, Sabagay. oo nga. Hindi, Sa hindi nga bagay. pala ako yung magdadrive. Hindi ka naman magdadrive, sasakay ka lang naman. So yung driver lang yung may problema doon. Ang ganda ng visibility dito kasi laki ng windshield, laki ng mga side mirrors. Kita mo yun nasa harap ng side mirror. Kita-kita mo hanggang likod. Dito sa likod, feel na feel ko yung sky. Naks. Pag mga CEO, pagod ka na. Niisip mo yung mga nangyayari sa kumpanya mo. Wow. Dito, higa mo lang yung upuan mo. Tingnan mo yung langit. Relax ka lang, di ba? Tsaka maganda dito, kunyari like pag kunyari diba nag-grocery, tas marami akong dala, tas ikaw yung naiwan na driver, ikaw yung naiwan ka sa sasakyan. Tas kahit marami akong dala, hindi mo na kailangan bumaba ng sasakyan para pagbuksan ako ng pinto. Diba? Oo. Pipindutin mo lang siya. At saka may additional pa, hindi lang yon. Pag kunwari, wala kang kasama, kunwari ako, nasa bulsa ko lang yung susi, pag lumapit ako sa likod niya, siguro ilang seconds lang yun, magbubukas ng automatic yung tailgate. So kung may dala ka, no problem, lapit ka lang, tapos lagay mo na yung gamit. Oo. Easy. Maganda yun para sa sa mga may anak. Kunyari, karga mo yung anak mo, tas marami kang dalang gamit, or may mga groceries ka pang dala. O, diba? Hands-free. Van siya, pero pag dinrive mo, hindi siya feeling van. Hindi van yung pakiramdam na pag dinadrive mo na siya. Parang malaking crossover yung feel. Oo. Hindi rin siya parang SUV eh. Hindi eh. Iba-iba yung feel niya. Kasi kung SUV to, ito yung pinakamaluwag at pinaka-komportabling SUV na nasakyan ko. Diba? Oo, seryoso. Pero lugi kasi ladder on frame naman yun eh. Ito kasi monocoque na to eh. Miss Driver, paon yung radyo? Doon ko na po, sir. Ano yung masasabi mo sa radyo muna? Okay naman. Yung radyo niya, so hindi siya spectacular Dolby surround system, pero okay lang yung radyo. Ito yung sasakyan na hindi ka naiiwan sa traffic. Hindi siya yung, di ba, ibang sasakyan mabagal. So pag umarangkada yung mabilis na sasakyan sa harapan mo, naiwan ka na. Ito kasi, kaya mo isabay. Kahit malaki siya, kahit mabigat siya, at kahit puno kayo ng mga tao. Kaya mo siyang isabay. Tsaka hindi hirap yung makina. Hindi mo feel yung makina, tahimik. Yun din. Ang ganda ng progression ng brakes. Malakas yung brakes niya, pero yung progression yung maganda. Kasi may iba dyan na titimplahin mo pa eh. Kailangan na mag-a-adjust yung paa mo, kailangan maging gentle yung paa mo sa pagtapak. Ito, hindi mo kailangan mag-adjust. Basta matapakan mo siyang konti, parang siya yung mag-a-adjust sa'yo. Mararamdaman mo naman eh, mafe-feel mo naman na enough na yung tapak mo eh. Alam mo yung may certain smoothness yung suspension niya na masarap sa katawan. Masarap ibiyahe ng matagal. Hindi ito yung softest suspension na nasakyan namin, pero napakaganda ng suspension Oo. nito. Yung mga potholes kasi, yun yung parang dun siya nagsashine eh. Pag may butas yung sahig, di masyado eh. At saka nagko-complement kasi yung upuan, yung firmness ng upuan dun sa suspension niya, hindi masakit sa katawan. Hindi, Oo. hindi stressful. Tsaka yan, yung acceleration niya talaga eh. Woo! Warp speed! Pati yung braking eh, saktong-sakto yung acceleration tsaka braking. Yung kahit nag-accelerate ka, nagmatulin ka, pero yung brake mo, hindi sudden. Hindi sudden yung pakiramdam kasi nga maganda yung progression. Yun yung parang swabe lang, ganon. Ang transmission nito ay 8-speed. Oo, 8. Pero hindi ko nararamdaman na nag-shift siya. Bakit? Hindi siya naghahanap ng gear eh. Alam na niya kung saan siyang gear papasok talaga. Matalino, ganon. Alam na niya. Oo.
Ay, Diyos ko. Sarap dyan. Oo, gusto ko na matulog eh. Pag bagong kain ka, no? Bagong barbecue lang tayo eh. Gusto ko dito, hindi tinipid ng cup holder. Kasi Oo. pwede kang magdala ng bottled water, lagay mo doon sa gilid ng pinto. Tapos magdala ka ng kape, lagay mo dito sa dito sa gitna. 'Di ba? Tsaka yan yung problema natin usually. Dalawa yung cup holder sa unahan. Eh, pag umorder kami, usually 4 kasi, di ba? Oo. Pag umorder tayo, 4 na coke, 4 tayo dito. O di may 2 na doon, tapos may 2 dito. Pasok yung 4 na coke. Oo. May lalagyan lahat. Yan, di ba? Sa ibang kotse kasi may bottle holder sa gilid. Eh, paano yung baso mo? Hindi mo naman pwede ilagay doon. Pambote yun eh. Tatapon. Oo. Ito, talagang cup holder sa gitna, 2. Pang-cup. Ay, 4 pala. Pang-cup talaga. Hindi pang Oo. bottle, pang-cup. Yan di ba? Ramdam mo yung brakes? Oo. Kahit ang laki Diba? ng katawan, pero alam mo hihinto to. Yung merong confidence inspiring yung braking niya. Oo, hindi kakabahan. O, diba? Tulin eh, no? Paakyat yun! U-turn! Dandan lang tayo. Okay. Isa, 2. 2.5 talaga. Dalawa As expected. Kasi nga, syempre, van naman to. Pero, mas madali pa rin tong i-turn kaysa dun sa pickup namin. At saka dun sa jeepney. Ay, oo. Yung jeepney, sinakop niya lahat. Ang liit-liit lang nun. Hindi, parang pareho lang nito. Pero yung Jimny kakatiting, ito ang laki. Oo. Ayun na, sinakop lahat ng jeepney. Diyos ko lang, pang ilang tao lang yun. Tatlo ang variants ng Grand Carnival. Ang 2.2 LX80 11-seater ay nagkakahalaga ng 1,995,000 pesos. Sumunod naman ang 2.2 EX80 11-seater na nagkakahalaga ng 2,180,000 pesos. At ang nireview namin ay ang 2.2 EX80 7-seater na nagkakahalaga ng 2,395,000 pesos. Para sa safety and security features, meron itong front airbags, anti-lock brake system, electronic stability control, brake assistance system, hill start assist control, anti-theft system, seat belt, ISOFIX child anchor, at child lock. At dito na tayo sa segment na The Good. And the best. Okay, una ka na. Sige, bad muna tayo. So, ang unang bad na nakita ko, kung hindi ka mahilig sa maraming tech na maraming pindutan, baka mahihirapan ka dito kasi ang dami niyang options, ang dami niyang pwedeng pindutin. Kaya kung hindi ka makalikot, at least siguro tandaan mo na lang kung ano yung mga importante. Next naman, ang nag-iisang hinahanap namin sa sasakyan na to, ang auto hold function. Kung meron ito nun, perfect na. Next na bad naman dito, yung mga tupi-tupi kasi ng upuan niya, medyo kakaiba. Pero sobrang ganda ng design niya. Kaso, pag-aaralan mo muna. Pero pag natutunan mo na kung paano, kuha mo na. Siyempre, van to. Kaso ang kasya dito sa top of the line, 7 lang. Pero may 11-seater din sila ha. Ngayon, good naman tayo. Unang-unang good sa akin yung engine. 2.2 liter engine lang siya, VGT. Pero matulin, malakas, pasadong pasado, diesel. Tapos matipid pa, 12 to 15 kilometers per liter daw. So sobrang pasok na pasok yun, okay. Sumunod na good naman sa akin. Hindi mo na kailangan buksan yung pinto. Kung may driver ka, pabuksan mo na lang yung pinto mo. Or kung may mga dala ka, mag-stand ka lang ng mga ilang segundo dun sa likod kusa nang magbubukas. Basta nasa iyo yung susi. Sunod naman sa akin yung styling niya. Kasi van to, pero hindi siya itsurang van. Medyo bilugan siya, hindi siya square. Kaya napakaganda ng design niya sa labas. Sa loob naman, napakaganda rin dahil luxurious, simple, elegant yung interior niya. Kaya pasadong-pasado rin sa taste ko. Lalo na yung kulay ng mga upuan, yung may mga beige na merong black, na may mga red stitches sa mga ibang parts, napakaganda. Sumunod naman na good sa akin, hindi nila tinipid sa cup holders. Hindi bottle holders ha, cup holders. So lahat
pwede nang magkape at mag-juice. Next na maganda dito yung aircon, dual climate sa unahan, tapos sa likod, pwede mo ring iset yung temperature mo, hiwalay sa unahan. At napakalamig ng aircon. Sumunod naman yung infotainment system. May Apple CarPlay at may Android Auto. Kalikot heaven talaga. Sumunod naman, yung steering niya, tamang-tama sa way para sa akin. Yung transmission niya, napakaganda rin ng shifting, halos di mo maramdaman. Tapos, yung tulin niya, pag nagpreno ka, kayang-kayang dali ng preno. Kahit pamatulin ka, ramdam mo na hinihinto talaga yung sasakyan. Confidence inspiring talaga yung preno niya. Hindi ka matatakot na kahit malaki ka, baka hindi huminto. Hihinto ka. Yun yung feel ng preno niya. Sumunod naman, magkabilaan ang sliding doors nito. Kahit saan ka bumaba, pwede. Plus, may bintana siya na naibubukas at naisasara na may blinds pa. Yung iba kasing sliding doors, hindi na nabubuksan yung bintana. Pero ito, parehong nabubuksan, parehong may blinds. So, diba? Social. Isa pa, napaka-komportable nitong sasakyan nito. Yung suspension niya, tamang-tama para sa akin. Hindi best ha, pero napakaganda ng suspension niya. Isama mo pa tong napakasarap na upuan. Kanina nga gusto ko nang matulog eh. Verdict naman tayo. Ano masasabi mo dito? Okay, kung kayo ay 7 sa pamilya, oo, 7. Kasi kasya dito yung 7. Pati yung gamit nyo, kasya din dito. 7 kayo na laging naglo-long drive o kaya mahilig kayo mag-outing o kaya gusto nyo laging lumalabas na magkakasama. Pwedeng-pwede sa inyo tong sasakyan na to. Mas maganda pa kung meron kayong mga kasamang matatanda sa bahay kasi hindi sila mahihirapang umakyat at hindi sasakit yung katawan nila, hindi sila matatagtag. Kung mahilig din kayo mag-grocery, well, hindi kayo mahirapan magpasok ng gamit dito. Merong pwede kayong tagabukas ng pinto at pwede rin siyang magbukas ng pinto para sa'yo, o diba? One click lang yung mga pindutan, bubukas na yung pinto, sobrang effortless. Para sa akin naman, kung nasa market ka ng van, kaso ayaw mo yung mga boxy na design kasi nga boxy di ba? Ito kasi stylish van. So, elegant, simple, luxurious yung feel. Kung yun yung type nyo, tamang-tama sa inyo to. At saka masasuggest ko rin to dun sa mga namimili ng SUV, kaso kinukulang sila sa space. So napakagandang pwede nito, lalo na kung ang budget mo yung mga top of the line na SUV. Ang price din naman nito, ganun din, top of the line SUV rin. Pero yun nga, sa real estate nito, napakaluwag nito compared sa SUV. So kung top of the line din na SUV yung mga choices mo, check mo rin muna to para hindi ka magsisi. Oh. Sana may natutunan ulit kayo sa episode namin ngayon. Maraming salamat po sa panonood. Next video na! RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. Siksik na impormasyon mula kay RM at Elaine. RIT, riding in tandem. RIT, riding